Hey guys, me Jaycee, and today we're gonna be talking about another laptop. So kung bago ka sa channel na to, past few videos ko is tungkol sa budget laptop. Ito yung Maibenben E527. Budget laptop siya na napakaganda ng value proposition, kaya highly recommended ko talaga siya. But today we're gonna be taking a few steps further sa budget range. Ito ay nasa 35 to 40,000 pesos. Sa video na to pag-uusapan natin ang Mechrevo S1 Pro. Ano bang specs ng laptop na to? Yung processor nito is i5 10th gen 10210U. Base speed niya is 1.60 GHz. Yung boost speed niya naman is 4.2 GHz. Besides that, meron din siyang NVIDIA MX250. And decent GPU pa rin siya, especially for the price range. Premium build, may integrated GPU, mataas ang specs ng CPU, and last but not the least, the best selling point for me, yung RAM nito, upgradable. Yes! So itong unit ko, meron siyang 8GB na RAM, but pwede ko siyang i-upgrade up to 32 gigs. So yung catch is, hindi siya dual channel, single channel memory lang siya. I think it's still a good deal. Instead na magiging stuck ka dun sa 8 gigs na RAM, dual channel siya, but hindi siya ganun ka future proof. Assuming natin na mas bumigat yung workload mo, mas kailangan mo ng memory, may option ka pa rin na i-upgrade yung RAM hanggang 32 gigs. Meron siyang 512 gigs na installed na SSD, M.2. SATA interface. Now, I would rather prepare yung NVMe kasi mas mabilis yon, pero hindi na ako magrereklamo. May kasama rin siya sa box na bay para malagyan ko siya ng hard drive. I've been using this for a few days. Yung battery life niya is solid talaga. Yung battery life nito is 50 watt-hours. Though marketed nila na 10 hours yung battery nito, in my testing, umabot siya ng 6 hours and 22 minutes. Ang dami kong binanggit na specs. Hindi to full review, pero sobrang excited lang akong i-share sa inyo yung laptop na to kasi ang ganda ng value niya for the price. So, yun yung specs na mga nagpa-excite talaga sa akin, and I'm pretty sure you guys nakikinig ngayon, excited din kayo. I hope napa-excite ko rin sa'yo. But meron ding weird quirks tong laptop na to, and we'll talk about that now. Sabi sa akin ng Mechrevo, itong laptop na to talaga marketed as security laptop. Kung makikita nyo sa taas, wala siyang webcam. Yun yung unang weird quirk niya. But, yung big brother nito, yung S2 Pro, meron siyang webcam. I just don't know why. But according nga sa Mechrevo, security laptop daw to marketed sa China. So, there's that. Now, I asked them, sa Philippines po, ginagamit yung laptop for work from home, and that usually means may video conferencing, may Skype, may Zoom, whatever. I told them na this laptop would be really good if lalagyan nila ng webcam sa package, which, believe it or not, they did. If you go right now sa stores nila, may kasama na tong webcam pag binili. So kung yung issue mo lang dito is wala siyang webcam, tapos yung problema mo, may isasama na silang webcam sa unit na to. So yung mga ports nito is on the right side, power barrel, Gigabit Internet, USB 2.0, USB 3.1. To be honest, dito medyo disappointed din ako dahil hindi siya yung fully functional USB Type-C. Hindi siya nag-accept ng power, tsaka hindi siya nag-output ng display. But for data transfers, napakabilis nito, kaya thumbs up pa rin. So meron tayong input and output 3.5 audio jack. Sa left side naman is Kensington lock, HDMI 1.4, USB 3.0, and card reader. Okay, yung port selection niya, I think enough na to para sa karamihan ng tao. Tinest ko rin to sa games. This thing can handle Valorant, and I'm pretty sure kaya din ito yung Dota 2, CSGO, Fortnite, and a few more casual esports game. So yung iba sa inyo probably tatanungin kung kamusta yung keyboard niya, and to be honest, it's good. It's actually good. Much better compared sa laptop na below 30,000 pesos. Yun kasi medyo parang hindi stable yung mga keys. Ito, stable yung keys niya and balance siya. Maganda rin yung texture, may parang matte feel yung mga keys niya sa kamay. So gumawa ako ng survey sa YouTube tsaka sa Instagram. Tinanong ko kung anong shift key yung ginagamit nila. Sabi nila sa akin, karamihan, actually 20 volts yung left shift key and isa lang yung bumoto sa right shift key. Ito kasi yung issue ko sa unit na to. Yung shift key niya sa kanan is hindi standard.
So, hindi siya katabi ng question mark. And sanay ako sa shift key sa right. And kung makikita nyo dito sa isang laptop ko, yung shift key niya nasa tabi ng question mark, which is, yan yung kinasanayan ko. And even sa keyboards, hindi ko makita yung ibang keyboards ko. So, yun yung isang issue ko dito. Yung touchpad though, glass finish yung touchpad niya and precision drivers yung gamit. Smooth talaga yung paggamit sa kanya. Madaling mag-scroll, smooth experience. Kung makakapag-look past ka dun sa mga weird quirks niya, like walang webcam, hindi standard yung shift key, ano pa ba? To be honest, tingin ko yun lang. Besides that, this is one of the best laptop under 35,000 or under 40,000 pesos. Premium build, high specs for the very good reasonable price of 35,000 pesos. So, yeah, that's it for this video. Napakaikli lang. Gusto ko lang share sa inyo to dahil excited ako sa laptop na to. And by the way, okay ba sa inyo yung setup ko? Gusto ko lang din i-share yung setup ko. I will be doing a full review. Gusto ko ipakita sa inyo kung anong kaya ng laptop na to. So, abangan nyo yan. Mag-subscribe kayo sa channel na to. That's it for this video. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-comment, and mag-like. Kita-kits tayo guys sa susunod na video. Peace!